Hi guys, welcome po sa aming YouTube channel. So this time, hindi tayo mag-unbox ng anumang galing sa online store. Ang gagawin natin, re-review natin yung dalawang kilalang company pagdating sa extension o sa mga electrical parts and supplies. So meron tayo dito, yung una, yung Omni. Ang gagawin natin dito guys is i-review natin kung ano ba yung talagang mas maganda sa dalawa. And yung isa yung Meiji. So, tingnan natin guys, no? Pag bumili kayo ng ganito, make sure na meron kayong ganito. Plug. So, ito. Dahil tatlo yung kategory natin pagbabasihan kung pasok ba sila doon. Yung una ay yung mga features nila, kung gaano kaganda, ano yung mga benefits. Pangalawa, kung trusted ba sila o kilala o subok na. Yung pangatlo, yung safety nung extension. So sa dami ng gadget natin, mga appliances, so kailangan maging maingat tayo sa pagbili ng mga extension. Dapat kumbaga matibay, tsaka heavy duty, dahil merong extension hindi kaya, kumbaga sumasabog, walang kumbaga nagsisimula ng sunog o pagka-aksidente. So unahin natin itong Omni. Kung interesado kayo guys magkaroon ng ganito at tinatamad kayo na pumunta sa mall, pwede ko ilagay yung link kung saan kayo pwedeng mag-order online o mag-avail. So ito, makikita nyo naman sa Ace Hardware ko lang binili. So 649. Kung tinatamad kayo pumunta ng mall, sa Ace Hardware, sa SM, lagay ko na lang yung link para maka-order kayo, para i-deliver na lang sa inyo. So try natin buksan tong Omni. So ang sukat niya ay nasa 6 feet dito nakalagay eh. Tingnan natin guys, bago buksan sa okay, may nakalagay dito. So yung mga features niya, so meron siya mga indicator, yan, nakalagay dyan kung saan siya pwedeng gamitin na appliances. So una, tingnan natin yung features niya. Ayan. Makapal yung wiring niya. So meron siya ditong breaker. So dito kahit ano pwede saksak. Universal yung kanyang plug. So, ibig sabihin kung British man yan o US pwede. So may mga button sila dito, may indicator. Ayan. So dito may breaker siya. So yun yung mga features niya. So aside doon, meron pa siyang features dito na pwede mo siyang isabit. So hindi lang yan, pakita ko sa inyo guys itong dulo kung anong gamit nitong isa. Kasi after mong isabit yun, kailangan mong i-mount din itong kabila. Pakita ko sa inyo guys, kasi karamihan hindi nila napapansin to eh. So yan, pag tinanggal mo yun guys, meron siya dito. So doon mo siya ilalagay. Yan. Doon mo siya inamount. Yan ang purpose niyan. Yan. Yan yung mga features niya yung Omni. So yan, pwede mo na siyang i-mount sa pader. So tingnan natin yung kanyang power. Testingin natin guys. So, saksak natin. So una yan yung mga indicator niya. So may ilaw. So pwede mo siyang gamitin
Problema lang, parang medyo matigas. So, pwede natin i-try. So, dito, napansin nyo, wala siyang ilaw. So, pag binuhay mo, ayan, nakita mo naka-blue. So, 4 yung outlet niya. So, yun yung mga features ni Omni. So, try naman natin ito kay Meiji. So, may mga nakalagay dito. So, yan. Universal extension set. So, individual switch lamp. So, may circuit breaker din siya. Redundant. Yan. Yan yung mga 3 meters cable siya. High quality. May mga fuse. So, yun yung mga specification niya. Fire, redundant siya, materials, etc. Yan. Yung mga warning yan. Yan. Suitable for various plugs. So, meron dyan China, iba't ibang klaseng plug. So, kumbaga, magagamit mo all around. So, tingnan natin na sa natin guys. So, same din yung kanya. Tatluhan dito. So, makapal din yung pinaka cable niya. Maganda nito guys, hindi siya basta switch, talagang fuse. So yan. So may kahit anong klaseng plug pwede. Wag lang USB. So yan, meron din siyang pang mount. Ang difference lang niya, hindi siya katulad na nakaganito. So para sinasabit lang. Yan. So try natin guys to. Nakalagay din dito kung saan siya pwede mga appliances. Hindi pala, dito pala sa kabila yun. So ito yung mga switch niya, o yung fuse. So may breaker din siya dito. So try natin to lagay dito. Switch mo. So wala pa. So wala pa. Open. Meron. So bibigyan ko ng 1 point sa dami ng features para sa akin. Siguro para sa akin si Omni. Para sa akin lang. Kayo, pwede kayong mag-comment sa baba kung sino yung may 1 point pagdating sa dami ng features. Ayan. So, sunod natin, pagbasihan naman yung trusted ba siya. So, mababasa natin dito, certified siya dito. So, kilala din naman si Omni pagdating sa mga ganyan. Si Meiji, di ko pa, nito ko lang, parang so-so lang kumbaga. $5.99, so, trusted din naman siya. Certified din siya. Quality pass din naman. Siguro para sa akin, bigyan ko ng 1 point si Omni. Kasi mas kilala ko si Omni, nagagamit ko. So, wala itong halong bias. So, pagdating na naman sa safety, yung last category natin, dito, hindi lang siya basta fuse. Kumpara nito, switch lang siya, ito talagang fuse. So, ibig sabihin, kapag nag-short circuit siya, dito lang siya, hindi maapektuhan. Aside doon, may breaker pa siya. And masasabi ko, para sa akin, lamang si Meiji doon pagdating sa safety. Kasi fuse na siya eh. Aside doon, meron pa siyang yun guys, kung gusto niyo rin mag-comment kung sino yung pinaka the best dito sa review natin. Mapipili si Meiji o si Omni. Si Omni dahil sikat siya, kaya pinili mo. Si Meiji dahil mas maganda yung features niya at mas kompleto sa security. Ayun. Although lamang ito sa features, pero mas gusto ko yung features nila. Kasi dito. Although mababaw yung dahilan ko dahil dito. Kasi kung gusto mo nga naman siyang i-mount sa pader, mas safety. Kung ito lang naman isasabit mo, hindi mo alam kung sure kung mahuhulog ba siya o ano. Ayun, ito nakalagay din dito yung mga special na
bawal mabasa, yan. Kaya may mga ko naman siya. So ito yung niya. Yun guys, comment kayo sa baba kung ano yung pinaka best review para sa inyo sa dalawa. Pwede kayong mag-comment na kung ano yung score nyo sa bawat category na safety, na kilala ba siya, tapos features yun po. Sana may natutunan kayo guys, and pakishare na lang po, and sana may natutunan kayo sa ating mga na-discuss ngayon, and marami po pong darating tayong review, unboxing, and mga vlogs. So support lang po tayo, and God bless po sa inyo.